Pasintabi sa mga kumakain ngayon mga kapuso, isang binatilyo sa Cagayan de Oro City ang sugatan matapos matusok ng bakal matapos siyang masagi ng pickup truck sa daan. May detalye si Cyril Chavez ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Namimilipit sa sakit ang binatilyong ito habang ang mga tao sa paligid humihiyaw at nahahabag sa kalagayan niya. Tumagos kasi sa katawan ng lalaki ang mga bakal sa construction site sa gilid ng daan. Nangyari iyan sa Zone 1 Upper Bantiles, Barangay Bugo sa Cagayan de Oro City alas 2 ng hapon kahapon. Ayon sa mga bystander, bigla silang nakarinig ng kalabog. At nang tignan nila ang pinagmulan, tumambad ang binatilyong natuhog. So nagpanik ako mga sakop, ilang gidagan. Pagtanaw nila na aday natusok na tao sa kabilya. O to nga ilang gitabangan og tulod ang Hilux. Isang pick-up truck din ang makikita sa tabi ng lalaki at sa ibabaw ng mga bakal. Batay sa investigasyon, nasagi raw ng sasakyan ang biktima kaya napadpad siya papunta sa mga bakal na nakatambak sa gilid ng daan. Ginagamit daw ang mga bakal para sa ginagawang construction doon. Agad rumisponde at tumulong sa biktima ang Oro Rescue 911, Barangay Rescuers at BFP Rescue Team. Dinala siya agad sa Northern Mindanao Medical Center at minomonitor matapos maoperahan. Agad dinakip ng mga otoridad ang driver. Yung driver naman ay patuloy na inimbestigahan. Initially, sabi daw ay naidlip yung driver ng pickup truck. So nasagi yung pedestrian. Sinusubukan pa ng GMA Regional TV 1 Mindanao na makunan ng reaksyon ang driver ng sasakyan. Nasa ngayon ay pinalaya na dahil nagkasundo na raw sila ng pamilya ng biktima. Sakali raw na magbago ang desisyon ng pamilya, kasong reckless imprudence resulting in serious physical injuries ang posibleng kaharapin ng driver. So bukas o sa Lunes, ang endorse po ang Cagayan de Oro City Police Office ng appropriate case against the driver. So kung mayroon man silang agreement, doon na po sila sa office ng prosecutors. Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, Cyril Chavez nagbabalita para sa GMA Integrated News.